Iti nga ro den ibasa ti pakasaritaan ni Loren nga napoluan na patigen. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanagring ti cellphone ti asawa. Sino na ito tumutawag kang kuhana? Ano tayo kabi? Bossing. Bossing. Ano yung boss na siguro? Honey. Honey. Tatawag mo. Bossing ni boss mo. Nagdardaras manong naming may nangala sa imadayo. Apay nga, umadayo ka pa lang. Kaya di boss mo na nga. Dita ka lang. Apay nga, madayo pa lang. Baka saan nga ni boss na rin. Umasiday ka man keng kuwara. Nga medyo umasiday ka kung manon namin sarting na matente na kisarita. Sinday ni boss nga rood. Dan nalipatan ng imbaga. Sapa ito at agro, kano tag-report tumigat. Masapa ka mga rumwar. Para nyo. Ag-field kami. Itugtugod na kumat. Basta dapat pa na nandakmat. Kasunod lang yan, kinapatig mo, sikat itugtugod na. Ibos mo. Siyak nga rin lang di pagtalkan na. O pagdanakan. Mas lis kamot driver na. Ano nga siyak ti driver na? Siyak ti pan naka-assistant na. At sa bali nga driver. Dinapimitas ko mga rin may nakalan dito, hindi driver. Mo na problema sa dati paglugar ng mga pansadjay. Ibagam lang takin boss mo na, boss, nasa siya to may naktualan ni dati driver ko na ma. Ang anaskan nga isingasing ko dahil arikat na siya tibang ibagbagat ramidan ni boss. Sige, suko na. Nakaluto kan. Magluto to ka pala. Ring pasan nagluto. Kalpasan na. Ay ba mo itong dyan anak ta? Mangantay yung talo. Sapayan ti maturo. Manong name nadadto makit at panagatap ko kini Miguel ng asawa. Silang dagparparik na kanyak manong name nga sa bali nga babae ti biyag na. Hamot kidi nga lumukay, da kiti arakop na, hamot kidi nga pumaaw, da kiti agek na. No schedule me. No saan. Hamot akang kanayon. Ngayon mabalin na kumakit kanayon. Ngayon mababundog mo ti asawak man. Napiyakan niya kata, awan sa baling aramidak, no, di agyan ito'y balay, mga iwan kini Rafael, nga tawon pa lang iti talo. Nakaluto akong manong naming lagi sara ko. Rafael, tawagan mo ni papag mo. Manganin papag nam. Tapanawan mo tataboy buyam ditan. Dahil tulat at matam. Buya nga buya. Sige mo. Dahil nga ibaga kini papag mo tamang tayo. Gustuam. Manong nami 5 nga tawen iti ayan-ayat mi kini Miguel sakbay nga nagkasar kami. Napaod din dita. Nga panangadal ti aramid ken ugalit tunggal may sakada kami. At dumantig iting istorya na kanyak ng ex na sakbay ka din tengak idibiyag na siyak kanuti pa yung katalo nga babae idibiyag na. O rin naman saan nga siyak ti muna, ng siyak ti may katalo, agpatig ka kanun iti may katlo. So nga siya kung tinasawa na, dabukod mi nga balay, manong nemi, at nagagit ti asawak, laisot agtrabaho. Kahit ko kumamatag trabaho ang di naman ipalubos nga sa bali ng mga ayuhan kini Rafael nga nakpi. Manong nami, hindi makapangan kami, naginawak, nagdigos ti asawak, nagdigos agmet kalpasan, nga nadigos ko ni Rafael. Anak, ang kamputing nga maturog silad mo ha. Mabuting mama, basta buyak dito sige. Maturog ka tulatan no tao may konto independent TV. Yan. Mukha na maturturo ka na ta. Good night, anak. Good night, mama. Sige, sleep well. Edi, sumagpatak iti katre manunemi inarakop na kadagos ti asawa. Schedule ta kanita.
Urisan tong schedule, mailuwakin ka. Kang kalawin na ka may iliwakin ka, Lorena. Nakabang-bang luka, nakabimpindas kalata. Miguel, sabi ko, antas ang kantong kang palbaliw. Saan nagtong kang palbaliw? Ikarikin ka. Nakaturugin, manunay ti asawak, idi napaguston mintirik na. Inito ta siya. Kasala naatap ti turog kanya. Kapi nga ta. Nabanag iti siled, ti anak ko, manunay minitip ko ti TV. Nakaturugan. Kinis ko sa rimwari ti siled. Idagring ti cellphone ko. Sino ito ang tawag? Di na mga tang makadisturbo. Uno padak nga saan nga makaturog. Idigna. Tigayem ko. Hello, Digna. Sana ka di matlang nga nakadisturbo? Haan? Abay, di kayo nagkuwakin na kayo mo? Mamet. Ibig tayo nalpasin, turog na. Ngumtsak makaturog. Napahanag iti kwarto ti anak ko. Rumuharak ko man ko ang nagaringan. Abay, bagam. Pinadpatas ko lang ti mawa. Parbarin nga siring pailang ko na. Adesen ko ken ka. Ito messenger mo. Ano rita? Picture. Ken video. Akin picture, ken video. Makita mo tulat ta. Ha? Sige, ta urayam. Manong name ti asawak. At ti may sa food chain. Nalapsat nga babae ti kasangsaw na. Implay ko ti video manong name. Nakaraglag tagin inisan. Ori sang ko ang mangig manong name ti timat da. Yung nagidalang aksyon dan kat ni. Nakarik na ti imon man. Labayagan nga saan na kami ngayon, Roar. Ni Miguel. Bising-bising na trabaho na. Busko, daba namin gini busko. Nabayagan nga saan kami nagsango. Kastoy na. Naragsak kami ng sagsango nga. Mangmangan, bibirianda, iti putse. Tinawagak man na yung minitig na. Nangalam da ito. Insan da kanya. Naalada ka nung. Gabutan mo dang amamu ka. Kaya na amamu man nila kayo mo. So, insan da kanya. Taisan ko kano ken ka. Sino ito nga babae? No, siya ti mong kita. Ada relasyon na. Ada relasyon da. Huwag. Agpat ba doon sakit? May mensan sakit ti pagtrabahuan da. Baka no dada ti pagtrabahuan kat araramidan dati kayat da nga aramida. Ipakita nito kiti king kuana. Tamon to sulod-sudan ni sunweta nga babae. Nagyaman dig na. Amom, agbarbarik na kanya nga dumte nga problema ti relasyon mi ti asawa. Kung naman na amom suna. Amamok, dali mga taon nga naganayat kami sa mga nag-asawa kami. Nga madalig sa mo nga mo, nga may pangking kuana. Ti asawam kit lang na ti playboy. Guwapo ti asawam. Kat adun nga babae tagtarigagay nga makirelasyon kang kuana. Baka saan lang ang siksikat tar arakupin kan ag-agkan na. Baka da sa bali nga pangidugdugalan na. Manong name kabigatan na gabot na masapad na kano nga rumwar. Sinapsapak nga rod nga nariing isuna. Ngaming karigatak nga narapin manong name nga tinamag. Miguel mapitlaing. Gumanga na tak, abay ya. Sin datoy? Kitam datoy. Uy, datoy, babae datoy. Kakasangsangom. Sino reta? Ken ka ano reta? Sino reta? Agorek ka, imposible nga sa mo malagip nga dagos.
Ni Cindy na ita. Sinong Cindy? Katrabaho wak. Api nga nagkuyog kayo. Nga nangal daw kayo nga doa. No katrabaho mo lang. At relasyon nyo. Awan relasyon mi. No adama, nagkatrabaho ang lang. Api nga nagkuyog kayo lang nga dududwa. No kung ado kayo, mabaling ko nga, kunain nga, agkakaopisidaan kayo amin. Ngayon dududwa kayo. Kina-i-play mo to video. Nakaragraksak kayo. Babae? Saan ko nga babae? Niya ka. Ano nga, Rod? Ano trason mo? Apay ka nagkuyog kayo nga napanangal daw. Kit gagangin lang matagpangal daw ka man kung nanagit, siyempre, anak ba't nga napaidam? Hangka napaidam. Kit no ibaga nag-hotel kayo, hangka napaidam, pinugustuhan. Malaksid kreda na. Awan tayo naman ng relasyon mo kini Cindy. Awan. Bigbigat, di ka mang bibisita kasta. Nasyat no awan. Ngayon no kas pagarikan tada. Talawan da ka. Nan. Kini. Baka grure ni boss. Ahan to maulit na no. Awisan nagtuman. Tsak to kaya. Tsak to kaya. Amo, masaktanak no makitak. Nakapagkat kami na ang sinong picture kata kami nang patulod ken ka. Amo kad nga rod nga makam amo ken ka ang pinicture da kami ken isa daking ka. Isa nga ba mo? Hanap to makikuy ken kuana. Maawisan na saan ko dapat patgan. Sige nga natin. Ngayon, inakon. Manong Nemi, santun nga maulit ko na. Santun nga maulit. Timawag ni Digna, o anyat, resulta na. Kaupisdaan na ka, no? Kabuta, agpalans ka man kung nanakano di babae, so nga binugustuhan na. Wala nga ka dyan yung style dang sarita. Sa ano, nagpangal daw ko abi nga, isuda. Nangayab ako ang kanwada. Tapos saan ng obvious? Naka-obvious eh. No kung nag-awit lang siya babae, kinantawad na ng lakay mo, nangayab ako matkadwada. Yung mapi nga dudwada. Kaya nakadingasawan nga ang relasyon da. Nakalawlawag, friend. Malagip ko man, masalutsot ko man, magigamang ka sa cellphone na. Pasaray. Parasim kita, kita di communication na. Kanamuan no anyat account na di nga babae. No cellphone number na. Kung ako lang dyan ka mga problema. Ag problema ka lang problema, no talaga nga ti asawam ket playboy, chick boy, ag problema ka. Iti may isa nga bigat, iti Sabado, manong naming. Nalipatan na di cellphone na. Nakibiyanga. Sinapol ko ti. Kurka, busing. Busing na ito ya. Hanggang boss na rin ito eh. Kinitak ti communication da. Uy, kung nagtupay ngamin. Busing. Ngimiso da ito ni Cindy eh. Naguri ka. Agsarak tayo da ito yung aldaw. Sa dino magsarakan na. Chachay. Lorena, hindi sokon mo na yung cellphone. Abay, ada pa anak? Malim to siguro nagawid ako. Mabalin ka di, nga si Kam itatimang bantay kini Rafael. Abay nga siya. Naglagi pa nga, Sabado ita, awan trabaho. Siya mo man tumaliwak sa'yo. Please. Rafael, na? Sikat kadwa ni papang mo ita. When ba, napayagan nga saan nga nagkadwa? Napayagan nga saan nga nagayayam? Lipatan ak mo ito? No, magita mo mailiw anak. Mabitak lang.
Uri rumor kang tumiril na sumang petak lagi din. Sige nga rat. Mura rat. Sige, sige, sige. Okay, inakardal. Manong nemi, napanak iti restaurant nga nagtulagad da nga pagsinarakan. Kabut na makitkitak mo di picture ken di video. Malasin ko. Iso da jay. Iso da ito ni Cindy. Hagur uray. Urayin na ti asawa. Cindy? Ha? Sika na Cindy yan? Uwin. Sino ka? Kinapayaman muna. Siyak ti asawa ni Miguel. Miguel? Orayim tila asawa niya. Ngayon sa mga mauray. Kaputisot pinagbanday ko di balay. Tas siyak ti agaliwak sa'yo ko na. Ngayon siga talaga tiranta. Balinti magitugaw? Balinti agtugaw? Dito lang misamo? Mabalin. Sige. Adaywam ti asawa. Saan kailangan kaopisinahan, di ba? Ada pa relasyon nyo? Ken, ada mapaspasamak ka na kayo? Apay kasta pa ng kitam kanya? Isumot lang yung pagbaga ni Miguel nga, dandan na kan panawan. Dapat samot-samot nga maasikaso ka na yung bag, di ba, Gim? Oy, nabangbang luwak yung sika. Natural banglo. Napimpindasak yung sika. Apay nga rod nga agaramat pa ilaing mat ni Miguel sa bali nga babae. Laman. Talaga kadigan relasyon nyo? Ada. Ada relasyon mi. Kanganahin kami ng kuy-kuyo. Kano dawayami, nagpapas kami. Ganda ninakan panawan di asawam. Santo mapasamak deta. Nga panawan na ka? Kayo? Kat siya kung di ka din nana? Para makita. Adaywang ti asawak. Saan nga siya ti pangibagam? Ito deta. Ni Miguel ti pangibagam nga adawan na. Kat nuwan ko na na. Diwan. Ngam no saan ko na na. Maramin mo. Nalawagan nga ti amin sindi. Naka-record, di ba nagsalita ta? Naka-video pa eh. Bahala ka. Wala niya raramidam. Basta para kanya, ad-addan nga, napatpatay ka. Siyak itan ti patpat gen. Napatpatay ka kon ngem itisi ka. Ini sumang peta kon dito'y balay manong nami. Nakiktot, idi bagakyan ko na. Agsinatan. Dati pagbagam, ang agsina. Yung bagam nga on relasyon nyo, kinisidli, ngam nakalawlawan. Isa ko magkasinarak mo, saan? Ngam siyak tinapan. Siyak tinakasinarak ken ko na. Kat inanungot na mismo. Lorena, hanggang makapagulbod. Naka-tape, naka-record, naka-video. Mabit lang ha. I-play ko. Noon naman ti saritaan. Dinggam. Kinunak manon nemi disok ti cellphone ko ket dingdingkin. Buy-buyain. Kalpasan na inayabakon ni Rafael manon nemi. Pay mo? Irobot tar kita rawatan. Ha? Apay mo? Talawan tan ni Papa? Talawan tan. Kabutasan tan nga napatig kang kuhana. At sa bali nga napatpatig. Napatpatigan ng idiota. Manong nami di rumwar kamin kini Rafael iti silad nga addan bit-bit mi. Lorena, ano ka ta asawa nito? Saan ka di? Ngayon baga dita? Ni Cindy, nga dumteng to ti aldaw nga panawan na kami. Panawan na kami nga gina. Unangkan. Da kamin nga ginati pumanaw.
Pumanaw kami. No, mabit lang. Let me explain. Ilawlawag kang kati amin. Awanin tiras kan ilawlawag mo, din genak. Diyak kayat ng sinata. Diyak kayat nga mapuko kayo. Diyak kayat nga mapuko kayo nang naruna kiti anak ta. Tatilang anak ta na matikeng ka. Alam mo na, anugotek, ada mas pasama ka na kami kini Cindy. Ngimi karikin ka, manibot ida ito nga aldaw. Isina ko ni Suna. Awanan tayo niya na mapasama ka na kami. Tanapat patag kayo nga amang imiti Suna. No kayat mo, hana ko nagsal-cellphone. Api ko man sa nag-cellphone. Kasi nung oras matawagan na ka, nagkatrabahoan ni boss mo. O nagigam ka ti cellphone, basta hanggang aksin sinelphone. May ka nakadit mo o di kong daway. Apay nga naramid mo ti kastoy. Apay naramid mo ti kastoy, Miguel. Apay. Anda ka ti pagkurkurangan kang ka. No napintas ni Cindy, napintasak mo. Sikapit ibang bagbaga nga. Awang pagbalbaliwa. Naimasaklat ta. Apay karot pa lang agaramat ka sa baling ang babae. Lalaki yak. Masulisog. Apay nga tulok mo masulisog ka. Di mo ka di mapanunot? No aramidem na ita, pakarakrakan di pamilya. No aramidak met. No aramidak met kas pagarikan. Ta aramidem na kayat mo, aramidak met kayat ko. No agbabae ka, aglalaki ak met, kayat mo? Kahit saan na? Sige, gubot na akong relasyon mo kini Cindy. Aman. Ikarikan ka, sweetheart. Handak lang ang panawan. Sino dapat patay? Da kayo kapatgan, siyempre. Da kayo nga gina. Awan ti sa balik kapatgan, saan nga da kayo? Muna napat patay kayo diso ha? Saan ko nakmat? Mabaling nga din nga. Ikanak sa balik kong daway. Maudi akong daway. Asag ko itong malulitan. Ikarikan ka. Basta saan kaya pumanaw, please. Tapos dasang patak dito, oy. At pag pakadaang no, pumanawak, no, nakang trabaho. Sige. Ikang katilas chance. Kahit nungas kas di nga ramidam tulata. Ulitek. Awan 23 ko king kagon daway. Kahit numaramid mo, maaramid ko man. Manong nemi inikak itigundaway kat saan kami apimanaw. Timawag nindig na. Oh, nanita pasamak. Talawam mi ko man eh. Pinagpakpakasing ang kakti sa bali agundaway. Tapos na ipanagnik na talagang updandan ti relasyon da. Amom, Lorena, aging ka nga katrabahuan da. Narigat na aglinipat. So ti panagkunak. Ala, sindere ka. Kano talagang na maaramid. Alamat patayagan na dyan ang babaeng da kami. Saan naktulmay gawid pa? Panawan mi Suna. Makalawas, dualawas, talwalawas, makabulan. Nabati ng cellphone naman ng Nemi. Agriring. Busing manin. Isumanin tayo ito. Rinisip ko manong Nemi titawag na sa anak anaguni. Kat nangin ko mismo. Babe, adabilin ni boss. Sabayam ko na nag-report into bigat. Nalipatan na yung bagaking ka. Hello, babe? Cindy? Apay kas tatawag mo iti asawa. Kaya talaga kami nga, babe. Babe nakmet. Kung nakman rin sino nakan.
Kalpasan na di pa nagsalita ta. Di ba? Nagkariso ng sinakan. Anong insina? Nagkuyog ka man di kalmanan. Nagpapaskmat manin. Lorena, umay ka. At tatawag ni busing mo, ni babe mo. Kung nakamalano, insina mo ni Suna. Ayop ka. Kukam lang din sa babae. Rafael, umagan. Irupat mo na kita ruwatan. Ito na ito agad daway. Mikel, saan na kami na may gawin? Aramidan nyo, nawaya kayo ng mga ramit, tikay kayat yun, ito na ito babae. Aramidan mo met kami na kayat mi, iti anak ko. Inikang katikong daway. Imbaga mga isinam, sa magkayong nagpereso. Luklukwan na kayop ka. Sugsugatan na kayop ka. Lukaba ilam, kaba ilakmat. Saan na kami nga naikawid pa, manunemi pimanaw kami. Talo nga oras ti biyahe mi, manunemi akingga nakadanon kami, iti ayan, dananang kinitata. Ay, dati apo ko kaya, imbag mantay, may ka nagbakasyon kayo. May liliwa kong kinapala po. Wala, nabayag na din eh. Nakakudi ngayon may ming kini mama. Uwan nga po. Ni lolo. Talikod. Lakay! Ada ni Rapal nga po ko ta. Ada ni Lorena ng anak ta. Lakay, makan! Gusto ko ni Tiragsak manunimi na nanang kinitatang gapo kini Rafael. Yung tida mo, manunimi no, ano paspasama. Iso di, kasarita takon tatang kininanang. Ganyan gapo na, pay nga bigla. Taka di problema yun ti asawa. Nanda sa bahali ng babae, di biyag na nanang. Napatpatigan. Dahil nga babae nga kami. Pagkunam nga napatpatigan. Inamin dahil nga babae. Isong inamin mo ten ni Rafael. Ni Miguel ko na. Ni Miguel. Kit Karina. Nga isinan ng dahil nga babae tapos saan ka mula pumanaw. Nga makabulan na takwatak dinawad kayo insina. Nagtuloy na ang relasyon da. Di ka ipatuloy mo natin nagtalaw. Pinanawan mo yung sunan. Makamunti biyag na. Nakita nga rodan. No, may nakangarot sukunan. Diyakon kayo ti pasukon na. Agkarihan na matungpal. So nga ori, agkarihan naman anong talata matungpal at agkatrabahuan na karot ka na nga babae. Kung manlano ang mumunay ti asawam, nakabayag relasyon nyo. Kung ngarot na ti amok ka talagang kasyay ni Miguel. Alala kita, mabalin tayo, anak ko. No, dapat patayagan na dyan nga babae, nga kayo hagin ha, marami tayo, no, di mangawat ti kinapod, no. Mag-atay, may kaditoy, ibatim kada kami ni Rafael, biro ti trabaho, naggraduar kami, iti college. Pinaritan na kalag ni Miguel, iti ipas ngayon ni Rafael, ha. Unang, alis to lang kang sapil trabaho, no, kas pagalikan lang. Alala, ito yung nga nga gina. Siyat matanda kayo. Anda ni Rafael nga po kami. Pakaayuan mi. Naba nagkaroon nagsapol ti trabaho manunaming saan man nga regular hangabalin ko nak basta da. Contractual manunaming 6 months. Kaya nung pagkarikan ta ko sunada iti servisyon, mabalinda ka nga i-renew for another 6 months. Sa kantog balin nga ag-regular nung pagkarikan. Nagyaman akbang. Sige nga rin. May kanto, nag-report kanto ng Lunes. Ito suwang petak di balay, manunemi na sang petak ni Rafael. Apid da ka? May kayo sarong kanan. Tanong,
Saan nga napatig sa trabaho, orag ikata kumamaten. Tadi ito itayag kang didan na. Saan nga di trabaho mo tinapatay? Ni Cindy tinapatay. Napatigan ni Suna. Napatpatigan ni Suna. No talaga nga kahit mo, nagdidan na tayo. Agit kat kahit ti trabaho. Ngayon, Lorena, sayang. Nabayag ako. Sakbig lagi kat. Sayang na kita benepisyo. Hanggang masayangan. No talagang ipatpadag na kami. Hanggang masayangan. Ada matid trabaho ak magruwag ito Lunes. Iso nga sang ka masapol. Kabaylak ng biyagin ti anak ko. Uri awang ka. Kano adan ang haram kanyak nga lalaki. Kit kayat ko, di makirelasyon ako metapno. Fair. Lorena, saan ko ma? Ano saan? Saan ka makirelasyon sa bali nga lalaki? Once nga ramidam da ita. Ana, once nga ramidam, ana, saan ako nakikayat? Kapatadan sa bali nga lalaki makaraman kanya. Sika nga ron. Kaya't kalata, or sa bali nga babae nga bembembangam, basta. Hamo ko na yan, gabuta lalaki kayo, kit ako mapukaw yo. Maaramid ko. Halang takda kayo tibayat masaksaktan. Mangpaspasagit ko na kindi. Patasin naman tirik na, timaliputan. Nagsubli-subli ato. Tapos lumalukoy ko tirik na, nagsubli kanya. Sa anak nagsubli sa diyay. At da balay taray diyay. Balay. Saan nga naragsa kapag yan nga balay? Kapag sa bali nga babae tibiyak mo. Ibaga manin nga insinamon, tsak mamati. So magawit kan. Katsang ka doon nagsubsubli. Kapag nga pag-awid, pagbayak yan pa lang at umyanan ata, yung bigatan di pa nag-awid na. Unamat ni nanan. Iman nga rin ti asawa kim saan ka mo nagkakaiddaman. Nasapa, na nagriing, nasapa ka no apimano. Sabo ka din na maawat pa yung mapakawan ti asawam. Narigatan nanan. Aging ka nga din na panawan na dyan nga lugar. No saan nga gikat iti trabaho na. Tsak patyan. No kayat na, nga ipaneknek, ila ko min dyan balay mi. Dito'y kami ngagnain. Adumat mabali ng pagsarka nga trabaho to. Mo remit no sa dinut ayan di asawam no talaga nga babaero balasang ko babaero tulat ta. Ore man isina na di agdamay ta nga babae na into no ore agyan dito ket into da masirpat nga babae nga kursunada mat deta nga babae ag babae tulat ta. Tati babaero keng nga namatay. Anong name nagtrabaho nga ron iti inem nga bulan. Sa in-renew another 6 months manong name. Kapag kursunada ka, ha? Mabaling nga next year, regular kanton. Agaman ko lang basta ma'am. Basta keep up the good work. Magusto mo iti trabaho. Thank you ma'am. Thank you. Kumusta kayo ti pamilya? Hindi ko mapilakait ko sa lutsut ka. Trabaho mo di asawam. Pinanawan mi. Hindi ka mga gina. Tapay. Doon sa baling babae di biyak na. Ay, susapo. Di lalaki nga talaga, ano? So, kabilitan ng sapo lang trabaho. Tatlong biyak kami nga gina. O rin, may nakasasarungkaran. Pasaray. Ngayon, di anak ko. Anak mi sarungkaran na. Hanam isina rin yung babae kapag nagbali ng napatpateg. Ngayon, iti siya. Tanong ka matalagang kayat na. Kunak yung kuhan, da kami nga talaga tinapatpateg. Agresan ka ti trabaho mo. Pumanaw ka dito. Tumay ka dito.
Dumati mo sa mabaling sa kang trabaho to. Sayangin na kano yung kinapawod ng pagtrabahuan. Hanga rin siya pagtrabaho na sayangin na, di babae. Kasta talaga di lalaki. Ora aramidim ti amin kita. Aslat handala tamap-map na. Dahil mo babae, amo na lang din na si asawa ti lalaki. Mag-relasyon na pa ilang. Amom, Lorena, agpadpadod. Kadi, ma'am. Papindasan na. Asken ka, may salang tanak mi. Kahit mo sawan, separated kami. Dapat patig si babae ng asyak na legal ng asawa na. Abi nga ano't kakasta nga lalaki nung nga ron. Maragsakan nakbat makamam mo, tikasken ka, kapot agpadpada ta. Manong nemi aging ka nga saanen nga simar sa rong karpay ni Mikel. Kung nakanyak nga ro datatang gininanang. Di ka mapapangkitain, no, ijay balayo, iti pagdinden na anda. Mabalin mo isaklang ida. Siya kakidin ti may ba, kay daltangas, tagsaklang mo ida. Saanin nang. Umas na ka ti abogado, tapno, hasta man mo ti problema. Tapno makaalak at isuportar na, para kin ni Rafael. Saanin ka ba ilakmin? Aman, ore ka ba ilam ng masapol? Sige nang. Umasaday kag tuwar ti abogado. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi ket ti abogado imbaga nga subpinaan na ti asawa. Sinubpinaan na nga rin. Ket na ka-schedule ti panagsarita mi iti sangawanan ti abogado. Miguel, klientek ti asawam ket patulong kanyak. So nga karabagak ti mga tulong king kuwana. Kas may sa kliyente. Imbag timay ka. Kita sarita kayo, no saan kayo nga makapagsinubyanan? Attorney. Ora kahit na nagsubli. Tiyakon kaya. Kailan ako na, Miguel. Tinalawan da ka. Mabuto tinalawan da ka, attorney. Kalbay nga ba't ti mangala? Naalamon. Sakbay pinalawan da ka. Naalamon. Dapat patagin. Dahil dyan ang babaeng munda kami. So, ang masidag kabugado. Tababaling kayong isak lang. Ano, kalit mo, Mrs. Lorena. Isak lang mo, ida. Agsasalita kay ti korte. Ano. Orasan na ta, attorney. Basta ti kahit ko, conjugal property min di balay, numanot na gastos, numanot bayad, balor di balay, itid na kanyak di kagudwanan. Ken monthly, nasuportaran na ni Rafael. Anak ako na, Miguel. Tapi nga, makibingay ka, tsak din ang gastos, iti pa nakipatakder, di balay. Adamat kwartak. Ngimori mas basit ti kwartak. Kahit na nga sawan, no, anyat kukwam kukata nga dua. Pagguduan ta. Di ba, attorney? Budunti ko na ti asawa, Miguel. Ano kayat mo? Itad mo dyan ko na nga kagudwa balor ti balay ko. House and land. Ken suportaran binulan ti anak mo, ti putot mo, no, may saklang kayo. Dakil nga istorbo no may saklang kayo. Ken, dakil na paka-apektaran ti trabaho yo. Amok na attorney. No may saklang kami. At kaso mi. Maapektaran ti trabaho mi. Anong orti kayat mo? Itad mo dyan kayat na, uno maisaklang ka. Sige. Itad ko, attorney, mga rami na kang rodin kasuratan. Inton ka nga itad mo, ti balor, may kagudwa ti balor ti house and that yun.
Kabilang ka ding ited within 3 months. Babao na yun, attorney. 6 months. O sige, manin po tita. Ited mo na jay before 6 months. Ken manot suportar mo, iti anak mo. Binulan. Pangitadan, pangipo-deposituam, among madadya account ti asawam. Diba? Diyan mong i-deposito, binulan. Awan samat, di ba, awan samat, matidat sweldo ko, torni. Nangawan. Suportam lang, isura kayong kuha na. Sige, sagana kong tikasuratan, tapos at agpiminirma kayo sa konto notaryuan. Jadi malpasan ti amin, manong. Dada pakagitahan nga talaga na patpategen na dyan nga sindingin ta kami. Diyan trabaho, tinapateg. Kahit kumat nga bagakin ka. Adamatin na alak, nakasukat mo. Gabutasan ka mateng nga napateg kanya. Naumukla kumakas to ito kung paano relasyon da Miguel. Adayo kumanak asawa ken ka. Imbaga ken kuha na nga nakasara kakmeten ko nakimsang ko ngay naramid man. No mapay adda dikit agar-arim kanya. Adda dikit mga sulsulisog kanya. Binola na yun manon nemi nga da sumrek iti account kong gagkapo ken ni Miguel. Ken before na mapast inom nga bulan, na-deposito ni ti account ko manon nemi ti kagudwa ti balor ti house and lot. Kayat na nga sawen, nagtung palisunan. So kawanin bibiyang ko kadakwada. Tilangin biyag mi nga ginawa, nemi iti biyangan mi. Saan ka manigatan, agsipod ta, supsuportaran met ni Miguel, ti anak mi. Naragsakak nga saan, manong nemi, naragsakak, kabuta, adda ti anak ko. Ore awan asawak, basta lagi adda ti anak ko. Naragsakak, nga naragsakak kumamanin, no nagbalin, no saan nga nagbalin, ulbud ti asawak. No makiasawa ko, no mangsapula ko, no mga sungbatak, ti may sa kadagit agar-aram kanya, no way. Diyak araramiden. Tadyak kayat tagbaso ni Diyos. Tadyak kayat tadusain na to. Dagel ti pamatik manong naming nga saan ngagbayag ti relasyon ni Gididua. Kat nung dumting tuman nga may pagpakaan siya ang parintumang ni Miguel iti sangwanan mi agina. Awanin. Awanin ti paset na iti puso. Kapag tinalpasin nga ginurak ni Sula. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong nemi, kat thank you, itilaing mo nang ibasa, kat sabi ko ma, dadamat na ibatik nga adal, balag, liwliwa, kadigiti padak na nagbuya, more power to your program, ano. Tuwing nga ron, nagyaman nga pagaya mo, Lorena. Thank you, Lorena.